this is the HongKong police station, guys. And we will just walk straight. Ito na yung binili natin ng 70. Ito ay pero ito kasi hindi pa siya namukadkad. Ito 50 yun. Meron kami nito, rosemary. Kamatis ba yan? Hindi, no? Ito, hindi. Ito? Daming orchids, so. Hala, ang cute, oh. Ang cute, oh. Gusto mo dyan? Ito, parang sa ano, parang hindi tunay. Mushroom. Hello? Ito, kamatis. Ayan, ang kamatis. Lalo. Oo nga, makahiya. Pero bakit hindi siya? Huwag mong ano, Ba't baka... hindi siya nahiya? Dapat nahihiya yan. Look at this one, guys. Makahiya. Pero bakit hindi siya nahiya, oh? Huwag mong i-touch, baka pagalitan ka niya mamaya. Pero diba, makahiya? Hindi man yata ito makahiya. Nahiya yan. Pero bakit hindi siya nahiya, no? Hindi. Ibang klase yan. Kasi alam mo, wala na silang hiya rito. Daming ano. Daming lily, oh. Pili tayo mag-iti. May pagkasalubong lagi, oh. Hala, ang cute ng mga bulaklak. Hindi naman tayo bibili, baka pamaya. Ano ka ba? Dito. Meron kami nito. Ano pangalan yan? Ano din? Hilbas? Hindi. Hilbas yan eh. Hindi. Ano rin? Lavender? Ibang klase. Ang cute, oh. Hindi para siyang may mint. Parang pang tabog ng mosquito. Charot. Yan. Alam Alam sa inyo, plant talaga or bulaklak lang yung nasa bahay? Plant talaga. Plant talaga? Mahilig kayo sa plant? Si lalaki. Ha? Si lalaki. Ang dami naman ang ganda ng orchids. Balik tayo. Baka mamaya pagalitan ko dyan. Hindi, oh. Magpapagalit. Rosemary, oh. Ang daming rosemary. Ang cute. I like this one. You like this one?
talaga mamahalin. Tayo dito sa mga Cute ng shoes, oh. una mo. Ang ganda, oh. Ito talaga ang cute.